Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon po, magmumukbang po kami ng McDo. May nag-sponsor po sa amin from Japan. Ito po ang kanyang channel, Mina's Vlog. So, thank you so much ma'am sa iyong pamukbang. Thank you, Ma'am Mina. Thank you, Ma'am Nina. Thank you daw ma'am. And ito po yung na-order namin online. Yung chicken McDo. Chicken McDo. Tapos large fries. Tatlo. And apple pie. And cheese burger. So ito lang po yung na-order namin. So don't forget po to like And And subscribe. subscribe. Sa channel ni Ma'am Mina's Vlog at saka kay Jeann's Vlog. Kain na po tayo guys. Ito po yung soft drinks yun. Kain tayo guys. Kasi yung McDo ay paborito ng mga anak ko. So, isa po sa paborito. So, ito na lang yung ano naman. Naisipan namang imukbang. Napaka-generous po na friend si Ma'am Mina's Vlog. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe sa siya po, ang kanyang channel. Hindi mo namin kinain sa chicken. Later na po yan. Nakilala ko lang po si Ma'am Mina sa kanyang before sa kanyang live stream. Palagi po akong pupunta at yun, doon kami nagkakilala. Dahil sa YouTube. Napakabait po.
sana i-bless ka pa ni Lord ng marami pang blessings. Sa buto. Nandito yung masarap sa buto. Bakto. Baka naman. Baka naman. May peligro dyan. Sa kanila fries, ating we'll try the apple pie ng Mcdonald. Sarap din, sarap. Apple pie. Sarap. Apa yung tilo nila yan? Yummy. Apple pie.
So, dito tayo sa cheese fries. Shake it. Favorite ng lahat. Cheese fries. Shake it well. Shake it well. Burger. Cheese burger mac. Cheese na cheese ang kanilang burger. So baka naman McDo. So, busog na po kami guys. Busog na po dahil may blessing na natanggap galing kay Manina's Vlog. Again, then don't forget to like and subscribe sa kanyang channel. Ito po yung channel niya. So please, subscribe niyo po. And again, salamat sa iyo Manina's Vlog. Thank you, Mamina. Thank you, Mamina. And God bless you po. God bless. And thank you for watching, guys. Salamat, salamat.